Hello YouTube world! Hello mga ka-impluensya! Hello mga kababayan! So for today's vlog po, tuturuan ko na naman kayo kung paano gumawa ng healthy cheesecake. So tara po, gawin na natin ang healthy pumpkin cheesecake. Ito po ang lahat na mag-start tayo. Kailangan po natin ng pumpkin or kalabasa or squash. So slice muna natin at i-boil po natin, then set aside. Para po sa ating crust, kailangan natin ng biscuit na 175 grams. So, gamit po namin McVitie's Digestive Biscuit. Kailangan din po natin ng melted butter, 80 grams. So, gamit po namin lower pack butter. Para naman sa ating cake, kailangan po natin ng cream cheese. So, gamit po namin American Heritage. Kailangan natin ng 200 grams. Optional na gamitan natin ng labna. So, gumamit kami ng 50 grams. Tapos, kailangan din natin ng 200 ml of cream. Pwede din whipping cream. So, gamit namin POC. 1/2 tablespoon of cornstarch. Kailangan din natin ng 1/2 tablespoon of flour. 1/3 cup of sugar or granulated sugar, 1 medium whole egg. Para naman sa ating frosting, kailangan natin ng 100 ml of cream or whipping cream. Kailangan din po natin ng 160 grams of dark and milk chocolate chips. So this time po, i-crush na natin yung ating biscuit. Gamit po yung ating food processor, or kung wala tayong food processor, pwede din po sa malinis na lalagyan or cellophane. After po mag-crush yung ating biscuit, lagyan na po natin ng melted butter. Then, mix po natin ng 1 to 2 minutes. After po natin makrush yung ating biscuit para sa ating crust, ilagay na po natin sa ating prepared pan or yung ating paboritong pang cheesecake pan. Set aside muna natin yung ating pang crust or pwede ilagay sa refrigerator. Then this time po, magmamash tayo ng ating pumpkin. Kung gusto nyo po na medyo mas madali or mabilis, pwede din po natin i-blend sa ating blender. This time naman, imimix na natin yung ating cream, granulated sugar, ang ating cream cheese, at yung ating optional na labna. Blend lang po natin yung ating ingredients into low-medium speed hanggang sa mag-incorporated yung ating ingredients. After po mahalo ng mabuti yung ating mixture, this time po ilalagay na natin yung ating 1 egg. Gamit lang po yung ating wire whisk. So ihalo lang po natin ng mabuti hanggang sa mag-blend na naman yung ating mixture. After po natin na mix yung ating cheesecake mixture, this time po ilalagay na natin yung ating pumpkin puree or pumpkin mash. Ihalo lang din natin ng mabuti at after na mahalo natin yung mixture, ilagay na po natin sa ating prepared pan na may crust. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, please subscribe nyo na po yung channel ko. Kahit
i-hit nyo lang po yung subscribe button at like. Malaking tulong na po yun sa akin. Salamat po! Ready na po yung ating cheesecake mixture. This time po ilalagay na natin sa ating preheated oven. So, ilulutuin ko po siya ng mga 30 to 40 minutes, but this time 30 minutes po muna. Then, yung ating temperature, 150 degrees Celsius, up and down. So, while maghintay tayo sa ating cheesecake na maluto, this time po gagawa na po tayo ng frosting para sa ating pumpkin cheesecake. So, first, kailangan muna natin pakuluin yung ating cream. Then, after makulo, ilagay na po natin yung ating chocolate chips. Hintayin natin na mag-melt yung ating chocolate. Tapos po, after mag-melt yung ating chocolate, set aside po muna natin dahil mamaya gagamitin natin sa frosting. After 30 minutes, check po muna natin yung ating cake. So, this time, hindi pa luto yung ating cake. So, balik po muna natin ng mga 10 minutes. After 10 minutes, check na naman natin. So, ayan, luto na yung ating cheesecake. Pwede na tanggalin sa oven. So, this time, cool down muna natin yung ating cheesecake for 30 minutes. Kasi later, ilalagay po natin sa ating refrigerator yung ating cheesecake for 2 to 3 hours. Lagay na po natin yung ating frosting, chocolate frosting. Tapos na po tayo mag-frosting. This time po, lalagyan ko na siya ng toppings. So, gamit ko po na toppings ay pecan nuts. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo na i-toppings. Pwede din po lagyan natin ng any nuts or walnuts, macadamia nuts, or peanuts. Depende po sa inyo. Pwede din hindi. Or pwede din chocolate chips. Sa mga interesado po na malaman kung ano pa po yung gagawin ko na videos in my next vlog, please consider subscribing po sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan na i-hit yung bell button para palagi po kayong updated sa mga videos ko. Sana po may natutunan kayo ngayon or na-enjoy nyo yung ginawa ko po na cheesecake. Yung ating healthy pumpkin cheesecake. So, hindi lang po gulay yung ating pumpkin. So, pwede po siya at possible po na pwede po natin gamitin or gagawin na pang dessert yung ating pumpkin cheesecake. Salamat po. Hanggang sa muli. Thank you for watching, guys. See you in my next vlog. Bye!